Mga ka-idol, mag-open ta sa itong parcel nga SSD. Mag-upload ta sa akong download sa computer kay lag na kayo. Ang atong 500 GB nga HDD atong is down 240 GB nga SSD. Kay inay na kayong kuan. Inay ang atong kuan HDD. Kuan na ni sa Shopee. 1 sa kuan sa tindahan ni Dilim paano yung mag 2,000 26 kasi nagpasipak kape no Bebe hindi namin sagang kape sata good morning Kingston ang akong gikuan nga SSD 240 GB na pwede na ni kuan walay HDD kaya itong HDD kuan ang daot na mong ilis na kog mga inani